Hi guys, good morning. Yon. Ayan, isang napakagandang weekend again. So, huwag na natin palampasin yan. Ngayon dalawa lang kami ni Mrs. At as usual, pag dalawa lang kami, ano pa nga bang gagawin? Kakain. Ayan, so marami tayong pwede pang kainan dito sa norte. Isa-isahin talaga natin yan pag may pagkakataon. Ayan, yan talaga ang goal natin, no? Para matikman natin yan. Siyempre, sayang naman. Isang pagkakataong malaki na yan, no? Habang tayo nakakapagmotor pa at wala pang maintenance. Ayan, so samahan nyo kami at pupuntahan namin matandang kainan na to. Hindi naman siya bago. Kilala na to sa sa San Fernando. Basta kayo mapunta ng Olongapo mo, madadaanan mo to. So ayan, ano nga bang ma-expect natin? Siyempre buffet. Baka tayo mabitin, di buffet na natin, no? Para dire-diretso talaga. So tapos maghanap din tayo mamaya siguro ng pag magaga pa ng pwedeng mapasyalan, no? window shopping. check window shopping. Ano nga ba yung window shopping natin, ma? Ayan. Pag magagapat na yung mga bukas-bukas na mga tawag dyan, showroom. Showroom yan. Tingin tayo ng motor. Ayan. Tingin-tingin lang. Pagka nakakita, di do-drawing natin yan, no? Saka natin kukulayan pagka tayo nakaluwag-luwag. So, ayun. Hanap tayo ng pwedeng pamalit dito. Ba't ka ba natin mapaltan? Well, ayaw ko paltan gusto ko dalawa. Gusto ko dalawa. Well, yung naked kasi meron siyang sariling benefits, no? Pagka traffic, napakadaling isingit. Hindi mo naman masabi. Kahit expressway na, minsan ang traffic talagang tukod pa rin. Pagkatapos yung power niya, yung torque, andun talaga kasi naked bike talaga siya. Ang problema lang, yung suspension saka yung mga ibang accessories. Ayan, medyo hinaharap na natin yung comfort sa long drive. Alam naman natin, ang pangarap natin GS, medyo wala hanggang drawing lang talaga. Kinumpute ko, benta ko na lahat kasama yung mga appliances sa bahay. Wala na talagang matitira Wala, hindi mo lang umabot ang kalahati. Hindi talaga kakayanin. So ano tayo ng iba pa habang pwede pa tayo mag-loan. Kasi mahirap pagka long drive, medyo hindi komportable yung pagka naked Well, sanayan din naman Pero yun nga, ang dami kasing bago ngayon. So try natin. Ayan, saan naman tinitingnan natin ngayon? Well, mostly touring bikes. Either adventure touring, sports touring, basta touring siya. So as much as possible, sana merong cruise control. Ayan, tamad na tayo pumiga. Tinatamad na pumiga. So sana at least may cruise control man lang, no? Hindi naman mahalaga kung 1000cc, 650. Ayan, basta nasa category siya ng pwede sa expressway yan. At may adventure touring o kaya sports touring, basta touring bike. Ayan, titignan natin kung may cruise control. Di very good, So, ayun. Kung mayroong bukas mamaya, kasi pag linggo normally sarado mga showroom pati mga service. Pero titignan din natin, baka malay mo naman baka sakali
Ayan, so dito kami sa Skyway ngayon at familiar na lugar. At samahan nyo kami mamaya. Let's go! Yan, so dito kami ngayon sa Holiday Land Buffet. Namuntik pa kami lumagpas. So yung nakita nyo naman, no? Ang kinuha natin is may balot, tahong, tawilis, tapos parang adobo, chicken adobo. Sarap, tapos may tofu sisig. Tapos may crispy kangkong. Ayan, crispy kangkong. Crispy nga. Tapos may sabaw sila ng papaitan. So, susugalan natin yung ating daw. Sarap. Sarap ng papaitan. Sarap. Tapos yung isa parang bulalo, no? Parang bulalo siya. Masarap din. So, yung parang chicken adobo nila. Chicken adobo nga. So, may balot. Baluto to. Sarap yung sauce, no? Luto to. Sarap ng sauce. Sarap ng sauce ng balot. So, para serve kami, may kasamang Anli ba to? Anli iced tea. May tawag din sila. Ano ba to? Parang sinasingawan lang. Okay, ma'am. Siyempre, di mawawala sa kanila. Buro.
Sarap din, no? Ha? Sarap din. Sarap nga. Sarap na sauce ng balot. Ang luto to. Isang crispy tawilis. Natin yung ka-level ng Tagaytay ito. Sarap nga, crispy nga. Sarap yung ube, ah. Ano siya? Yung purong ube yung lasa. Ito ay, wala kasing label eh kung ano yung nakalagay doon. Pero mukha siyang parang biko na ube. Sarap din. May cheese. Ay, gelatin. Yung masarap. Mainit pa siya. Tutok mo sa camera. Hindi kita yung cheese. Hindi naman tayo tab. Hi guys, so yan, pauwi na kami. At nakita nyo naman, ang dami namin nakain. Ayan, so ayan, pauwi na kami. Wala naman kami napuntahan kakaiba. Punta pala kami ng Triumph kanina. Yung Triumph sa BGC, no. Pero medyo nagagangsta tayo doon eh. kasi meron daw silang promo. So yung promo nila is pwedeng gumamit ang credit card, tapos yung interest is napakababa, which is totoo naman pagka kinumpir mo sa normal na financing ng mga kotse, motor, medyo mababa talaga. Pero hindi pa naman tayo decided dun sa sa Triumph eh. Ang sales stock to si kuya eh. Etong misis ko naman gangster rin. Napakataas daw nung 660. Ang gusto yung 850. Anyway, hindi pa naman tayo decided, no? Kasi ako nag-enjoy pa rin talaga ako dito. Kaso syempre gusto rin natin maka-experience ng ibang type ng motorcycle, no? So yun eh, ano ba masasabi natin? Wala akong masasabi doon sa akin na ina namin eh. Matandang ano na yun eh, matandang buffet na. Yun nga lang, mula doon dumating kami, napakaaga namin dumating. 10. Wala pang 10, no? Pagdating namin doon, ang dami ng tao. Ang dami na rin mga nakamotor eh. Dahil bago kami umalis eh, lalong dumami. Hindi nagbabawas eh. Padami ng padami. Kada may kukuha ng pagkain doon sa may buffet, iba ng iba itsura eh. Puro bago ng bago. So wala naman tayong ano doon, yung balot nila, sarap ng sauce. Kaso nakakatakot lang kasi balot eh. Baka bigla tayong humilik dito. One time, big time tayo. Ayan, yung tawilis nila malutong din, pero syempre mas masarap sa Tagaytay. Nax represent. Ayan, tapos yung crispy kangkong, wala namang crispy kangkong. Ano pa ba? Yung adobo, nagtatalo kami, adobo talaga yun, ma. Medyo maasit kasi siya. Yung suka, oo. Yung na baboy siya. Tapos meron kasi siyang walang kung makakain ko yung balat ng bawang ba yan o Di, tama-tama sa adobo talaga. So, hindi namin ma-identify kung adobo o actual na baboy. Adobo yun. So, okay naman. Tapos, yun nga lang, ang comment ko kasi maaga kami, siguro ganun talaga, no? Iniintay nila yung 12. Ang daming hindi na isa-serve agad, umpisa pa lang. Ang daming pahapon. Oo. Kagaya nung Yung gulay, tapoy, tapos may parang merengue. palabok. Oo. Eh,
fried chicken. Puro huli na siya eh. Tama, nag-i-level na. Hmm. So kada kain namin may nakadagdag, hindi balik kami ng balik. Kasi kailangan matikman kahit pa paano, no? Yun lang. Pero consistent naman, no? Kahit yung ibang mga buffet, meron din mapipil mo eh. Pagka late ka nang dumating, umaga kang dumating, mapipil mo na talagang hindi tinitipid kasi yung pagkain nila. Sakit ng matindi, no? Oo, laging punong-punong, mahapaw. Hindi mo mararamdaman na parang ay nakatira na kasi nakaserve. Oo, ayun. Silang nagre-refill ng bago. Hindi na hinahayaan na nauubusan ng laman yung ano. Yun lang. Yun talaga ang maganda dyan sa Pampanga kahit anong buffet yung puntahan nyo dyan. Feel nyo na hindi talaga kayo titipirin. Yun. So, ayun pa pala, yung dessert. Ako, napa-dessert eh. Hindi naman ako mahilig sa dessert talaga. Ayun, napa-dessert ako. May saging, may ano yan? Lahat ng may beans, may munggo, lahat ng favorite ko. Ayun, nandun. Ayan, lahat ng favorite ko nandun. Tapos, parang gatas ng kalabaw yan, no? Oo, parang medyo malinamnam kasi para sa akin. Hindi ko lang sure kung kalabaw nga o normal na gatas lang. Pero ayun. Tapos may mga kakanin sila, hindi ko naman tinikman. Ano ba yung mga nakaya mong kakanin? Ano lang yung isa na Oo. isa yung parang nakapalagpot. Ayun, di... So, sa akin, sulit ba? Sulit naman, no? Sulit na sulit siya. Kung di naman masasayang pera nyo doon. Mapipil mo talagang ina-appreciate siya kasi yun nga, ang daming kumakain. Well, halos lahat naman ang napuntahan natin, no? Ang daming kumakain eh. So, ayun, di minus 1 na doon sa mga nakalista namin dyan. So, marami pang iba. Ayan, so pag nagkaroon ng pagkakataon, samahan nyo uli kami. At ay isa-isahin talaga natin yan. Pampanga pa lang yan eh. Paano pa pag ano? May Bulacan pa kami. San Fernando pa lang eh. Sa Angeles at Dao, saka sa ano, meron pa. So, yun. Sa mga nakaabot dito eh, di maraming thank you ano. At sa mga sumusubaybay sa Lex Moto, ayan. Thank you very much. At sa mga mahilig sa magmotor, kumain, maggala-gala ng weekend, ayan, nasa tamang channel kayo. Kung gusto niyo naman mag-subscribe na rin kayo dyan, ano, para lagi kayong updated sa mga latest vlog namin dalawa ni Mrs. Minsan may kasama kami, minsan kami dalawa lang. Ayun, so again, thank you very much. Ito, hanggang dito na lang. See you on our next vlog. Bye-bye!